Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakasritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Katbadanan nyo natin pakasalitaan ni Albert nga Napoluan, disgrasya. Pagkasalitaan ni Albert nga Napoluan, disgrasya. Dear Manong Nemi, idi may parada kon Manong Nemi ti jeep nga paspasadak, tapno ison itagkarga. Siya kon ti agkarga manong. Kadni, agsasarunong estudyante Manong Nemi ti aglugan. Pare, pare Albert, pare. Swerte ma. Apay, puro estudyante. Puro estudyante, akit ada discount na ko. Ampi ko masterto ak. Wala yung sigurado reta nga diretso da amin ti may mesa nga lugar. Diba? Tapno sandan nga ag-tricycle pay, idiretsum ida, naging gana di eskwela. Di ada additional nga plate da. Di pag plate da tricycle, inayon da ka. Di palubos na giti tricycle na. Oh! No anyat kaya dagiti pasahero, isot matungpa. Araramitek nukat kastay. Siyempre, impes edisag ko, dagiti estudyante, iti mismo nga yan dagiti tricycle. Idiretso kon. Nulakid di, ta, ado, nga estudyante ti pasahero. Sikakad ni, puro estudyante. Ay, Bing, na, hindi yun. Makaringgur da kiti amano. Pinanawan na ako ni paring boy, tanapan ba iti lugan na, ta isumarunong ba tarisuna. Kaya nagtamayadak Manong Nemi ta galad kon dito eh. Nga nukasta nga pagandari kon jeep ko, nukasta nga nakakarga akon agkararagag. Nga makaringgur yung estudyante. Napunon, Ay, nako, mabaling ka din kaguli magkalabiit, aya? Ay, tatakit na, napdumatan. Ang dapat na agsaksaklot. Hindi yun. Well, intayon na kong magtanatay ba siya taya. Ta, agkararagtagin na po Diyos. Alala, tungpalan ta ko no Bing. Apay di balayo ang kay karkararag, kita eskwela yon, mangrugit klase yo, handa kay karahan kay kararag no ka. Aman tada. Nilpas na kararag no, ito may igatan. Awan nga magkararag tayo pa, ya? Alala, pagustondak lang, ya? Itagtungpal kanyak, ada kisay na nga 2 pesos si plete yo. Hala, 2 pesos ka no ti kisay. Discount. Nagtal na tayo ka din. Nagtal na din ngagpaiso sa nagtamayad manong. Ababa nga kararag. Kinidaw ko kinihapo Diyos. Nga safe kami, ama idanon ko rin ito estudyante. Aging ka iti eskwela daw. Dati tinawat ko iti Diyos. Itinagan ni Jesu Cristo Jesus. Amen. Okay, hindi nga din.
makaringguro ta manong nemi. Dito estudyante talaga nga po. Nagrigat na nga. Disiplinado ito eh. Siyempre, public vehicles, itayanda. Hanga private. Sa bagay, asla tsendahan ko mga public market. Quiet, agtal na kailangan bing. Maanati-anatir yun. Purcher kam amin tata. Agraduar kami next month. Kahit yun agraduar next month. Kahit mo na, kahit mo ya. Bakit ko saanan? Kahit ba nagragsakan siyempre, nagaganak ka na kayo. Amo yun, damat anak ko. Nga inauna, third year high schoolan. Dadya mat may kadua. Agraduar mat itati elementary. Sa jay inaudi para grade 3 na may lang. Kasta ka di data? Into nagbasa ti college na jay inauna. Mapagbasa yun to nga ta. Iti college kahit jeepney driver kay laeng. Yun. Pintas nga sulod-sud. Jeepney driver lang. Ngayon ko kayo na ti jeep tata. Uy, kukag na ti jeep. Ahanak agbang boundary. Ito na pindas naman pa sa daan. No, makabiyahe ak iti 20 ti may isang aldaw. 20 nga kwa, sang apulo nga mapan, sang apulo nga subli. Yan, balis sang apulo nga round trip. Nadamatan na ko pagbayad ti kuryente, pagbayad ti bill ti tanom, para matrikula di kita nako, igatang ti masida, kanda dumapayo sapsapol. Isunod lang nga ta, siyempre, agmurmuryot di maanang ni nanayo. Gabot isut agi budget, nagrigat agi budget. Kahit siyempre, dataon na itakwa, talaga kakaasi nga mga bumbenat. Kaya mala, mga asin na po Diyos. Teko nada nga ro din, agkid daw kalakit kina po Diyos, ipaay na. Kaya nyo, ha? Kaya nyo dagdadit tangatang. Kumita kita nga to. Tumatayab na gijay. Bilit. Pinaraswan na po Diyos. Dagidya kita handag sapsapol, handag paspasada, handag taltalon, handag karpintero, handag agbasbasa. Magbibiyag da, apay. Bibiyagan na po Diyos ita. Anya man nakasapulan da, ipay na. Diba? Di kita ito pa'y tumatayab, kitagbiag. Anong to kadatayon, nga mo tayo trabaho. Iso nga ta kayo tubing, ipasnak ito nagbasa, tumulong kay Jibalayo. Anyat may tultulog yun Jibalayo? Awan na guni. Awan tumultulong ka na kayo Jibalayo? Agsaksak duwag tata. Oh, good. Sigamat balasan ko. Hay, nasa dutak. Kaya mat ni mama, di so nalatan. Alam mo, no, saan ka trabaho ito, nagtibalayo? Dadya laingin. Saan mo, wano saan mo supringen, ti pagayatan, dagit naganakan ka, no anya tibilin datong palem, dakilan datang nga maitulong nyo. Abos na saan ka trabaho ito, nagtibalay. Sakit natuso ka, natangkan ti ulo yo. Hakit, saan kayo makatulong? Agka problema na ginaganak ka na kayo. Manong nemi adda kami ti highway. Gagangay lang manong nemi ti pataray ko. Gagangay lang. Adamat kiti overtake kak met no adda dumat adda kitay natartahayak ng kitay kasarunog so overtake kak. Mumulis met manong nemi di kiti napataray nga lugan nga mang overtake kada kami wano mang sabat kada kami. Iti sa bali nga lane. Intuloy lang di kiti estudyante manong nemi ti nagringgor ti pagsasalitahan da. Agraduar dan to kanon kat adda peket nobya na kiti daduma. Ayo beng. Tata. Ape ada nobyo mo, ada nobyo yung kada nobyo yon. Tata, naraman na mi pa iti loto apin Diyos. Sapaw na kayan. Sa bali tubing ita. Wag mo manong nemi ta ada nang imbaga. Para. Naipalayas di ka lugong ko. Siyempre, manong nemi impreno samad ka dingin sigida. Apag iso nga nagsardeng ti jeep, manong nemi inita makitak ti 10-wheeler truck nga nang-overtake kanyak. Kat ni, dinong parna manong nemi ti
tidakkel nga poste ti kuryente. Brag! Ay! Disgrasya. Disgrasya. Tata, disgrasya. Wanan ako. Disgrasya. Diyos ko, isalakan dyan na kita naglugan. Hala, nakupit sama da dyan. Arig na natulid na natapos ti kuryente. Tipig sa timpak. No nagdag ka ng lugan. 10-wheeler. Amoy ka din ako. No saan ko ginsardeng ti lugan? Nadungpar na tayo. Ti 10-wheeler. Naitapwak ta kung matidiraas. Ayaw na niya. No saan ko yung pagkatatang ada na palais. Para kunak. No saan ko pinara. Diretso ka. Hindi pagsuko man na dungpar na ti jeep mo. Ay, Diyos ko. Thank you, Lord. Ala, nandan ito. Asus. Kahit nga sawen manong nami anugutan di kiti estudyante. Ngano saan kong insardeng. No awan tinagpara. No awan iti nakaibat kalugong ka no. Naipalais ka no di kalugong. Saan ko hamat ka nagpara ti estudyante? Diyak ko hamat insardeng. Kahit no saan ko na insardeng. Dakam ko matidilong parma nung name iti 10-wheeler. Kahit naipurwak kam kumaiti diraas. Diyos ko, hagaman kami ka na kayo. Pinatganyo ti kararag ko itay. Ngayadayo da kam ti disgrasya. Nang runa kat puro estudyante agtutubo di kiti inlogang ko iti jeep ko. Adon di kiti marayat manong nemi kadigiti duwa nga pasahero ti driver kan ti driver kan ti kaduana nga da iti sangot iti 10-wheeler. Adan ti ambulansya manong nemi kadigiti estudyante ko nada. Tata, intayon, ituloy tayon. Orit adamat ni marayat. Agka penaladaw. Ay kinalado kami tata Tanangarot ka adda disgrasya. Ala, hindi ka ro din, anak ko. Kaya tiliplipatan na. Ni Apo Diyos, pagyamanan tayo. No saan tayo nga nagkararag. Baka no, disgrasya tayo. Ay, susa po, awang ko man graduar. Kung namin tayo tatang makapag-graduar kay nga ta next month. Una, kung namin met. Tabi ko mga makapag-graduar. Kaya no itapwak tayo ko madidirasan. Saan ko mga nakapag-graduarin, tata? Naitulnog ko manong name di kiti estudyante kiti panagsublik. Adatalo ka pasahero manong ngam nagsardengak iti nakapasamakan ti disgrasya. Adaptoy maten manong name ni Paring Boy. Paring Boy, hey! Paring Albert! Ana? Nakaharo ti disgrasya. Nagtakil. Nalus control ka no. Naawa ng preno. Kinimbag ata in patang na data puste. Nga dinungpar, tano saan ko no awan dinungpar na, diretso ko madjahit baba, natay ko marigiti dua. Ore no okay damit lang. Gagangay da sugat da yung taray da hospital. Amo ka di pare no. Istoryakin ka tinapasama. Kahit mo sawat, na imatangan niyo mismo, disgrasya na imatangan niya mismo. Adda mismo ti sango mi. Tano sa anak ko mga nagsardeng, dinungpar na kam kuma. Dakam kuma tinitayok na napatidaraas. Kaso nang pasama kami sardeng mo, kidardarat sumat paserom. Aba, adda nagpara? Adda nagpara. Kahit mo sawan adda madla pasero nga sang estudyante? Estudyante ti pasero. Estudyante amin. Ngayon nagpara, na ibatan na natin gaman ng kalugong na ipalais. Gapoy ti kalugong, nagpara. Iso nga nagsardeng ka, kat nayadayo ka ti disgrasya. Hanga gapoy ti kalugong. Gapo kiniapo Diyos. Mabalingan ni Apo Diyos, iti nang papatit kada di kalugong iso nga naibatan niya naibatan di estudyante di kalugong na kat naipalais iso nga para ko na nasigod. Amin na mapaspasamak dito lubong. Nakip niya po Diyos di amin.
Uri kinadakes, samot na. No kinadakas na mapaspasama kagad ni mat satanasin at takinakam. Di ba? Sabagay. Nagasat kang narod no kasta. Iso akong kunak karikita pasahero kong estudyante. Haanda haliplipatan tagkararag. Sa dinuman ti ayanda. Sabagay. Religious kamat ngamin pare. Amat ba ko ng religyoso? Nagbaling ngamin nga kaugaliak deta. Tagkararag. Uri ko stamat ti pamilyam. Dagit anak ko natalo. Ti asawam ngay. Ay, ang mamatpati rin dyan. Bahala ni Apo Diyos ko na nalata. Dito nga rin ko kung mga maikat ng ugali na. Sino? Ni bakat ko Namuryot ni bakat ko. Kasi lang bakbaklayan na kang kanayon tilubong. Gabuti pa nagmurmuryot na kada pa nagproblema na. Inagaraha akon manunemi agsip ngeten mangikumanin ti tanaw-taw nga asawa nga ni Celia. Dagiti manin obing anak mi manunemi ti naong tanida. Tsak manam mo talagang awan sa ti panawon nga sang agong ungit ti asawa. Amo na nga dakon di na po yung masabate. Dikit-dikit di obing di binaon na. Ay nako, dani tatang yon, anak ko nyo. Kasi sa bata na, mga nod, naskin nga maisabek. Ay, Layla. Nanang madamat, i-review ko. Yung ba't nga final mean, kikitin ka sa bata ni tatang mo. Ori saanin, nako, nakastray ka kon. Ay, nakadayo, adak pa lang taadayo. Celia, mangmangig kung tanabutob mo. Sisikamit, Albert. No tanabutob ko mangig mo ko titanabutob, kusjay lang. Peso kami tatang. Apay kami tanabutob ko na yung mangig ko man tanabutob ya. Dakamlat makangig Ngayon no, hanga tanabutob tatang, at dayo kay pay, mangig yon. Tigit kinalay ngamin nga agsao dati asawa yo. Hay! Awasan na kagsao. No saan ko maratangkan ti ulo yo? Ito pa lang ibagbagak ka na kayo nga kastoy. Sa ubrahin nyo. Nanang, madamat tribyok. Kaya kakapsat mo. Subaw daw mo Dakayamat kami kakapsat ko. Ang tulungan ni Nanang. Tapos saan ngagmuryot. Ore agimarit lang kumamat ti marunggay. Wano natat mabalin ng ibaon. Alala. Hay, awalat mo ko. Nagrikat kastoy. Nagmalmalam na. Nakarigrikat. Gusto na ka din Celia, di ka di mabanog? Isungor nga mabanugak ag balmalem nga gistimar ditoy. Laba, dalos, loto, kenda dumapay, agawatak pa yun tilabaag, tapos yung kasagit ada maitulong ko keng ka, di basit lang nga mapaspasadaam ket ne, ag matrikula man ata anak mo, or ka private, or public, adala tagastusan nun, ag-examen da. Ket ne, o mantigadang tibagasin dito na bigat, o mantigay sa apo ya. Kati sungurad ka po na nagpaspasadak, tapno adda. Dito yun pasadak. Nagrigat ko yun panagbabayad man iti kuryente, panagbabayad ti danom, mabayad amin nga pila, po Diyos ko, matmatay, kasi consumption. No, apikit kami na, jeepney driver lang, tinakiasawa. Ay, taka manin, Celia. Sika manin, da kayo manin, ti babalawan ni Nanang tatang. Babayan nyo Nanang. Pas na ko nagbasa iti college, naggraduarak to ti college, agtrabaho to. Di kayo ito trabaho. Tsak to hindi makamo. Lat amo kon Layla. Kasi sila ko anong tsak madamdamag nga da boyfriend mo. Nimot na ka nang. Nagtal na kayo. Nagtal na ka bakit? Nasa, gano'n tayo nakbasit agsukat, tulungan ka agluto. Tapos di mo na ipakaringguran na kita anak ta. Aya, di ka mabanog na saong-asaw, Celia? Naisungat nga mabambanog ka. Kit numabanbanog ka, nagat saan ka nagsasao, ag ginanaka, nagtugaw ka, lalagtugaw ka na siya kung timang ituloy tagluto. Si Atmet, sopay ko brak. Nakadagdagsin ti panunot ko, nakadagdagsin ti parukong ko, nakadagdagsin ti ulok, nakadagdagsin ti bagik. Ituloy kong tinagluto, manunemi, katsiyak pa yung tinagidasar,
Hindi ba kakarikitan na kung may kain anak ko. Ayan, may mesalat ayaw ba? Lilia, Layla, kung nakide, ayaw ba nagkitadim? Wentang, ninanang yo. Napansamot na, turo kayo. Nasakit ka ng ulo na. Ninanang ngamin kat pariming asla na bakbaklayan ti lubong. Ngamin ninanang yo, pampanunutin na digiti problema. Data ngamin ti ugali ninanang eh. Imbes ko maiwagsak na ti problema, pampanunutin na, di kat nadagsin ni panunot nakin, parukong na. May saping ngamin kat, di mo't umay ngamin makikiya samsamba, di mo't umay yung sumuksoknal. Datay maladnokan, kasta nga, mapati Domingo, di mo't umay ni nanang. Ituloy ito halo ko yan. Alam, magrugi ka, ops, naglagi penyo ha. Hanggang kumamit, hanggang gandi malpas ti kararag. Kita mo man ni nanang, di kararag telatan, o ni nanang. Celia, umay kan. Mabit lang, tuturo ka lang. Few seconds lang inanak ko. Amo ka mabising kayo ng iban nanang yun. Celia, nakagalatan. Pasama ka. Sakit tiolok. Sakit barukong kung pampanunod. Namin ti pampanunutem. Kati problema Nakadado nga mabayadan. Manulat mga paspasadaam. Napiyo kumamat adanam na maig nga kinsenas binulan nga maawat mo nga sweldo ko ma. Nga saan nagpaspasada lang. Nga di mo pa mo no kasunod ka adot mapasadaam. Abi ngamin nga pampanunutem ti problema. Ano ko mga organ siya panunutem ti problema? Napiyo kumamat may remedyo amin. Mamanumat na may remedyo. Check kami di kang runa ang remedyo nagsapulan. Sino nga minti kamangam no da problema? Nagsapulan ti kwarta di man papanang umutang da kwarta na. Ewan ti sa balay kamangan tayo sa Eliam. Nusanga ni Apo Diyos. Apo Diyos. No talaga ang sakit aawang kumat kasto ng problema. Uy. Awang ka di Apolos ti palang bigbig mo. Kadagiti imbag ni Papay na Apo Diyos. Umang-angas ka. Sino mang magdagkang ka di angas? Ni Apo Diyos. No makaring nga ti bigat, agyaman tayo kay Apo Diyos, taig ka na tapela ti gundaway ng agbiya. Napiya kumamad itad na amin nakasapulan tayo, taong problema. Umaykan. Kahit kung ang kasangot ay madlang karagdan naktang. Umaykan. Umaykan. Hangamin nga data problema ti pampanunutin ay kakita mga panunutin dito. Pagyamanan tayo, tadadanon tayo man dito yung arabi sa takid dawin ka ni Apo Diyos, kakabigatan na, kita makaring tayo nga si salunan. Kamang tayo ni Apo Diyos, no anyaman na iti problema, ni Apo Diyos ti mang solusyon. Basta tignay tayo, agaramid tayo. Nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa. Alam mo yan? Oh my God. Naalo ko'y kumitlahing manunimi kat siyak siyempre iti nang idaulo, iti ababa kararag. Nairaman ko man dito iti nagpanagyaman, iti panangliklik ni Apo Diyos kada kami ti disgrasya. Inayon ko ba'y manunimi, sabi ko tasaan unay apang panunutin ti asawak di adu nga problema. Itaklin na kada kayo, Lord. Tapos di kasta. Kita, saan unay nagsakit ti barukong kan panunot ulo na. Sa ako kinitawa manong namin pa ng bendisyon na karigit taraon, kalsampal nga kam nagyaman, kanadado kumapay nga taraon, ti dumteng ngay pain na kada kami. Awan ti ulimek, araremek, manambod, itibang mga kami, ngimdidandani kami malpas. Nilayla ko na. Nanti ko na yung nga disgrasya, hindi kararagyo, papa, atatang. Estudyante. Kaya Diyos awan. Nakita yung disgrasya kay magbagada. Abay na damag mo. Kita nagdinamag sa eskwela. Muslim fourth year students gagraduar next month. Ito pasahero.
Kuwan, katsyak da jay, nagluganan da. Ay, takagayam, tsaka muna kayo. Himbaglagi din anak ko. Inya dayo na kami na po Diyos disgrasya. Saan? Da kami kumana, ti jeep. Ti dinong party ho 10-wheeler. Ne, purwakam kumay ti sa deras. Na tayo kumana kiti estudyante, agraman kanyak. Di awang kumaitan ti amayo. Ay, kitam kadla ti disgrasya tatang niya. Kasano yun naliklikan? Di Apo Diyos din ang liklikan na kami. O makita yun, ti kinasiyat ni Apo Diyos. Nagkid daw tayo kingkuana. Nga tapay na driver ti 10-wheeler, hangat nga nagkararag. Mabaling nga saan? Nabilig ti kararag. Celia, laglagi pandayta. Isong iruam ti anak ko. Ugalyan tayo. Ti agkararag. Agkararag kahit nasawan. Ni Apo Diyos. Itaklin tayo amin kini Apo Diyos. Ti amin namin. Nagtutuloy manong nemi dayta nga damag sa lang iti eskwela no diket pa iti subali nga lugar nga no saan kano nga nagsardeng ti jeep nga nagluganan ti manong estudyante. 25 nga estudyante. Dada pa nagsaklot ka. 20 iti capacity na. Sada nagsasaklot. Nagkukuyog na nga ron. 25 nga estudyante. Kaya may sak nga driver. No saan ka nga nagsarding ti jeep. Iti kasi nga sitwasyon. Iso kuma, ti dinong party 10-wheeler. Kaya naipurwak ng kuma, iti dernas. Kaya napudno naman nung name, dikiti naganak, dikiti estudyante, iti naggraduar da, imay ta mismo, pimasyar dito balay. Ay, kakabsat, apay ka di. Si kakadi ni Albert, ng akin na jeep, na driver ka natin nga jeep, kapsat. Wan siya. Po, palmi nga popular na ti jeep mo Angelo, tinaymar ka. Ewan. Umati anak ko nagdangan ti Angelo, ang iso tinaymar ka. Second hand kami na ginatang ko na ito nga jeep. Dahil jeep nga Angelo ko na ta. May isa nga anghel nga nangisalakan kada kiti estudyante ko na ta. Ay, kasta na talaga ti pasama ka kapsat. Do disgrasya. No talaga nga mapangga ti disgrasya. Ore anyat araramidem. Ba't disgrasya ka? Disgrasya met, iti sa aming nga panakadisgrasya. Taanda na ibatanda nga kalugong. So nga nagpara na estudyante. Nga mawanti kang runan nga. Baka igapo iti dahi tanusangan ni Apo Diyos. Gamyaman kami kang ka, Albert. Ni Apo Diyos ti pagyamanan tayo, kapsat. Dahil lagi ko natang awan ti pambarak ko mga mangisardeng at dire-diretso nga ron. Estudyante rin iti paseros ko diretso di eskwela. Iso awan ti nagpara. Ngayon gabo iti naibatan nga kalugong nga naitayab. Anda nagpara. Iso insardeng ko. Nusang ko insardeng, brang! Dakam kumaamin tinarag-krag. Aging kahit iyok. Nangato nga deras. O nga rod. Dito anak ko ti may isa nga pasaherom kamsat. Iso ti balidtorianda. Di awang kumati nagbalidtorianin no talagang na-disgrasya kayo. Dito ti pang namnamami. Iso nga may ka mga mismo kang katap no ipagsami tinalos kang panagyaman. Tanlaing ka nga driver. Tadalagin ti driver nga uri para kung nalagit sanday sardeng. Yung bagta yung sardeng mo. Ni Apo Diyos ti kang ron na pagyamanan tayo kapsat. Kaya kinapod no na sakbay nga nagluwas kami. Pinaguloy mo ko dikit estudyante. Kung nakadakwada nga kararag tayo. Imanugod naman. Nagulimag da. Nagtamad da. Sako yung talamitin mo ten. Ngayon pang kadakwada. Ti ababang kakararag. Kadedi nga kundaway. Kat pinatgan niya po Diyos. Isalakan da kami. Iyadayo da kami ti disgrasya. Maisangpit ko kumanig iti estudyante sa salon at idya eskwela.
So, ang sila pasama. Tapos no, adayo ka ti disgrasya, sakbay nag-travel ka. Kansa dinuman ti panam, anyaman ti aramidem, at kararak tayo kinapon Diyos. Ti makadakes manunimi sangkulat ta mapagbalbaliw ti asawa. Talaga narwaman. Sao nga sao. Awan ti sa balik ang kanayon ko mangigkingguanan no saan nga problema. Nangruna, no madanunan ti panagbabayad ti bill, paggastusan panagbasa di gituping, kanda dumapay. Ket no kasta manunimi nga dumteng ti Domingo, aldaw para kini Apo Diyos. Sami nga maayaban. Ano nga talaga sa ilya na maminsan ka, umay ka umamit sa paminsan. Ano nga, ay mo yun, di ba nagkararag kini Apo Diyos, panagserbi kang kuwan, ha? Nga ng oras ang ganas ka ng sumrek, iti kapilya o sumrek, iti simbaan. Ang gani kas dyan. Tumangad ka lantan. Kasalita mo na Apo Diyos na alpasan. At dapat libre nga misa yan ta radyo. Dagdangag lang ta radyo tayo sa ti dangagon tas lang makimisan. Ngayon ti mapampailaing ngaglugan iti jeep isupit ta gasolina Albert kente oras. Oh, may rapin ko man. Habang agtrabaho habang aglablaba ore Domingo mangmangin kumit ta misa yan ta radyo. Di na biminas pa. Doon ti magastar nga oras. At dakan doon ta siya o nagtisimbaan nga agdengdengen no anyan itong sermon ni Apo Padi. Tamamati kamat ka na Apo Padi nga hangang basol man. At upay nagiti Padi nga agbababae kadaglan lalaki. Shhh! Siya, tangiwat mo. Magbaglang tipod no? Nga mangmangir ko yung radyo kada mabasbasak newspaper. Nagiti Papadi nga ada anomalyada. Kuha na ang kuha. Hamon na pakibiyangan pa deta. Basol dati kas dyan, rami din da. Mayat ka kamat nga tumulot katakwada. Di kahit ko kumakitagkukuyog tayamin. Ano sa namin agad makitangdanggayak mo't kada kayo. Kada tayo, kompleto tayo mo't numagan tayo, kararag tayo, kompleto tayo mo't duma. Ayaban na kami, family praise together, stay together, kung kunam. So, kararag tayo mo't nukasakbi ka maturog tayo. Ano ba sa bulong tikas ta? Una nga nataugalim di mo lang maikat, sao ka nga sao. Di ka madagsanan, di ka problema. Iso nga kang problema, di mo maawatan. Sikat di ka maawatan. Napiyakin ka ta, relax ka lang, relax lang. Pa-easy ka lang. Baybayam lang siya timang panunod ti problema. Tadagarot makatulong kang ano, pampanunutan. Relax ka ta. Nagag-problema, gaputa. Amin na problema, italag ko kinapo Diyos yan. Baya mo nga ni Apo Diyos nag-problema. Saan nga tayo? Nang liwat tayo ka din nga nangan. Sa lusutag man kayong kasalya. Ada ka di gundawin nga nang liwat tayo nga nangan. Ada ka din gundawin ang kasapulang kakit sa muna pataon. Mat ka di makita. Ay, nasaan ko nga panunutanin, kanusaan ko nga ramiden, awang guma. Hamo pang panunutanin na. Kinuray mo latan. Sus, umasad kumangarot ta grasya no sa mong asidgan. Umay kumangarot ta grasya kang ka no sa mong mapansapulan. Si kantumat ngamin. Mapinsak manin. Aging kakalaang iti panagpasada iti jeep. Dito lang kamom. Dapat pa sa wali alamat. Tatarakan ang mati. Dingwan. Agmulmulak mo dito likod. Anda ko malibre nga rin si dain tayo nga nateng. No awang mula tayo ta. Anda ka nga rin maakas mong itlog. Native nga manog. No saan tayo ang tatarakan. Anda ka nga rin partsem. No makapangpangan tayo. Makasitsida tayo. Nagsasaw ka gamin. Aramitag matubligasyon ko kas padre ti pamilya. Wan nga ging kakalang iti at panagbanay ho ti jeep. Dahil tinitid kanyak kapag sa pulak. Dahil tinitid na Apo Diyos ng ubrak. Hamad lang ti pamilya ti sa Serbia ka.
Ngayon tiket mo sa win. Serserbiyan kayo. Ag serserbiyak ka na kayo. Da kayo nga pamilya. Ag serserbiyak pa itipada ka tao. Kasi ano nga ag serserbi ka itipada mga tao? Dada pa nagmaneho. Kargok dagiti pasahero. Isuda pa iti pagserserbiyak. No agserserbiyak kung itipadag nga tao, agserserbiyak matingin na po Diyos. Data panagbalin ko nga driver, iti manu nga pasahero, nga awan ti dakas mapasamak kadakwada, nga iturod ko ida. Panagsarbin data, iti bata nga tao. Nagbalinak nga natanang nga driver, sa anak nga busado, nga sakbay nga i-travel ko ida. Itaklin ko kinapod Diyos, ti panakaisalakan mi. Sakbay nga papanak agpasada. Agkararag ko kinapod Diyos. Nga dayo nak ididisgrasya. Nga iramang kumatin nga kararagan kayo. Dagiti anak ta, yadayo tam iti disgrasya. Maipasdagda ko mga kanawin ti panagbasa da. Ket sika, kang kanawin kumat nga kararagan. Hay, palaganan nyo ti panunot kendrik na ti asawak, Diyos ko. Silawan nyo ti panunot na, tasan na kumaone nga bakbaklayan ti problema, itadik na kumaamin ka na kayo, Diyos ko. Tapos ti kastagat saan nga kasya nga, nakanagdagsin ti panagkitak keng kwa na, gamot kasla na bakbaklayan ti lubong. Kaano tinaudi ng panagsarbing mo? Ana, kaano tinaudi ang panagsarbing mo kunak? Masakong ko pa yung nagsarsarbing. Oo, makita mo. Pati pa nagsarim, hindi mo masakon. Unang nagkaadong arti obra. Iso nga nalipatan mo nga kinita tarupam, inti sarming. Di mo ka di madlaw. Nga alis to ti panagbakit mo. Tapay ko na. Gapo ti panagkonsumisyon mo. Gapo ta, uri basit lang ang banag kat pagbalinan ng takila problema. Imbas ko mga umisam ka, agmurmuryot ka. Iso ako nakapi, kaano pa naudi ang panagsarming mo. Padasi mo nakitain ti langham, yan ta sarmin o kasta nga madama ka agmurmuryot. Pangit ka. Among tinamuryot, awan tinasya at kanisimbang pampanunutan na. Tinamuryot, adda, ti jablo ken kuana. Kahit mo sawen, jablo tadda kanyak, awan niya po Diyos. Tawagan ka din na po Diyos ng problema ka. Itaktaklin mo ka di ken kuana ti problema. Sa mga panunutan no asin no, uno anyan to, ti saang mo intong bigat. Adda da ita ti Biblia. Kabut adda ni Apo Diyos ang mangipaay. Basta italek mo, kidawam keng kuan. Mawatan na ka din, amamang tapay kang kasawa. Agraduar to ni lahilang inoon ng anak tati high school. Dadangarot man hindi pampanunutan kay okay daman. Kaya ibagbag na di mo pampanunutan ti problema. Pag problema ang manin sa dinut pangalaan tayo ito, iti pagbasa na ti college, di ba? Kasat at panurot mo. Sa mga problema na ito. Sa mong tulangan panunutan, intong dumtengen. Kaya masapot natin may saganaan. Well, may saganaan. Ibagam to kay ni Laila, bayatan ti Summer, di mo nga tulungan ti Bagina. Kasi jay, sa mga bukbukudan ng pagproblemaan, sa mo bukbukudan, tapno saan kang marigatan. Nakasimsimple, amom nakasaysayat ti biyag, no amom nga i-manage. Apay nga di ka uminsim. Nakaisip ka karot, kado nga problema. Apay nga rin siya. Una, di mo ang mga panunutan ti problema. Kahit mo sawon, si kalag pampanuti problema. Nagtrabaho ako, mat. No, kung man nagsardeng ako, nagtugaw ako, nagsaduot ako, napanak nakibarbartek, napanak nakibarbarkatad tangan saan ko nga mo sangwan ti publikasyon ko. Dahil ako maadad ako mamanin ti panag problema. Mas dahon akin ka. Nakarkaro pa iti langam.
Ngem digitay asawa, digitay asawa, digitay mamartek kada babaero na lalaki. Wanangik mo? Iwaras mo't panagitan. Amom ni Marta? Amom mo? Ano trabaho ti asawa na? Awan, sa doon. Kabilan na ba? Oo. Imanat lang nga ni Marta. Napimbindas kim siya. Kasi kala asawa, timang kabkabil kang ka. Tikas na nga langam. Tikalagbalbaliw. Tukang kanan ka kastoy. Bahala ka. Di ka bibiyanganin. Nagyaman ka kindi hanggang kaputa siya ti mga ibaga. Tawan ti madi nga bisyo. Nagyaman ka kindi na singpet di kita anak ta. Makatulong ta. Kaputa santa problema. Iti panang ipapapilit da nga agbasa da nga na siya at isudat mangikal kalikagom. No, tiyempo iti panag-aala ti kard. Siya pa iti mapanmangal-ala. At hindi mo pa kahit akitain no kasan kangato ti grade di kiti anak pa. Nalalaing da. Mga sinapod Diyos. Ori saan nga magunod ni Laila iti valedictorian kada ito yung panag-graduar na. Sa lutorian iso na. Hanggang bali Tadya amin nagvaledictorian da kano kita managregalo di inana. No mampay ay anugutin ni Laila nga nalalaing kuma. Ngayon okay lang ngayon na. Di ka di managsakan. Iso kumada ita katibahan nagpakikat ti anyaw na problema iti kina laing di kita anak tati eskwela. Amo ti mga di ngamin kang ka Celia. Di mo apuno sa bigbigan ti oras ang kabasitla nga blessings uno sang kabasitla nga itad ni Apo Diyos. Awan tikas la pa ng bigbig mo. Awan tikas la pa ng yaman mo. Di ka kadagyaman kina Apo Diyos na nadaan ka tikas kanyak nga asawa. Ikumparan mo ka nila do mga asawa. Agsiksigarilyo da, mamartek da, sadot da. Siyak na butam ka din nga saan ka nagpasada. Orag bagbagyo, mapanag pasada. Nagit anak ta. Napuutom ka din nga isudat mangibaga nga sakit da, agin sa sakit da, masudod da mapanagbasahaan. Or igawid mo ida nga hanggang da mapanagbasbasan, tumulong bahaan, ipursigi da tagbasa. Saan ka kading agyawan ka na Apo Diyos na nadaan katikas na nga anak? Si Kapay, nga nakasaysayat, asawa mo, ka nakasaysayat, naganak mo, si kakidindag problema akas na. Apay ngamin. Adayo pa lang ngamin mapasamak. Ti problema, bakbaklayin mo. Kung bakbaklayin, isagsaganaak, isagsaganaam, di ka marigatan, nga mga sagsagana, nga mga bakbaklay, ti manual daw, sakbay nga dumting data nga problema. May salang tiket ko sa wen, Celia. Amin nga kasapulan tayo. Italek tayo kinapo Diyos. Kidawan tayo kinapo Diyos. Tawan sa bali nga mangtid ka na kita, no saan nga gapukin ko na. Inagraduar ni Laila manon nemi makitak tinagsak ti asawa. Amo na tumisem. Tawarin na sa lutorian lang ni Laila manon nemi. Imatlis. May suna ka na kitay kalalaingan iti eskwela. Pimaala kami mata. Imay mata na kiti patang nga jeepney driver. Yay, napiapay ka pare. Tanalaing digit anak mo. Ganda kami. Susapo. Kakaasi kam lang agasawa nga mga papapil nga won ka mabalingkat. Ipas nagdadagbasa. Nung mabalin ako, makit asahin medyo utak datap no. At dalayan ka na kita lang anak pare. Hindi manging kalikagom. Sa bagay, usto ka. Sila di siya tagbasbasa kit nalingak man. Mga sumuro matasadod ko agad. Baba man. Kunak mata. Kaya na tumat ka tati pagbalinan ti anak mo into no college. Bala, babae. Baka no si kuganda pare. Amo nila yung natararamidan na.
disgrasya laing kas pagarigan, no saan nga makapagturpos. Sa bagay, kanya tayo mo, baka namang disgrasya kayong kuha ng lalaki, kit masikugan na, kit kapilitan nga makiasawa. Amo ni Apo Diyos ti kakasya na. Ti anak ko, kit kas kanya ka man nagkararag. No amo na nga dakes, dinaramidan. No amo na nga sagmat, dinaramidan. Naimula ti panunot di kita anak ko. Tikas kanya. Anyaman ti aramidek sa dinuman ti papanak. Adalatan ni Apo Diyos ka na kami. Ni Mrs. Kaskas din samat latang. Di mo mapasurot. At dan samat sa bali nga lubong na naduma. Nga bali. Isulangin di problema. No kumanayon pwede kiti anak ko nga problema kagad narikat ko nga. Ngayon sana ka magpakahon tinamnama. Anda ni Apo Diyos nga manglawlawag iti panunod ti asawa. Ini agkalid sa manong name ni Laila at ko mamanin nga agmuryot ti asawak gabota. Ngumingina di gini makatgatang umad-ado di gini paggastusan. Sa isusuman lang sumanong name di kiti mapaspasadaak. Numampag nguminamat iti pagplete. Nguminamat ti krudo manong. Ngumina aming nga partes ti lugan. So nga, pero nga, nagrikat at talaga, no, panunutem kita, baklaya makit talagang madagansan ka. Haging ka, anong naming na pasamak, tadyak pulos dinamnaw pasamak. Hindi pa kamuda kanyak manong. Pare Albert, ni kanong bakat mo, intari dito ospital. Sabi pare, Jack man mo, sigun iti damag kita, may sa isuna jay balayo kabuta, paspasada ka, at damag kita anak iti eskwela, aglablaban sa hindi pagamon, sarapahin at barukong na, kinulo na. Imbaga dahin sige na, karuba yung nakakita kita, isudat, timawagan, ti ambulansya, kinintaray dan sa ospital. Diyos ko, isalakan nyo ti asawak. Ti ina na kita anak ko. Saan nyo baybayan? Anyo kumapay lang alalain. Tigit-kidawag ka na kayo. Kaya pa nakasilaw ti panunot na. Nga magsangot ti kinapudno. Yan mo kas pagarikan. Tati pagayatan nyo. Kit alain yun. Awan ti sabali nga matong palos ko. Nasamid lang na kayo. Ngayon lumabalbalin ako ma. San nyo pailang alain, ti asawag, ti ina di kita anak ko. Nabanang adahagos dito ospital, manong naming, awan pwede kita anak ko, mabalin siguro sanda pa nga nadamag. Ti doktor manong naming, tinagsalita kanya. Siya ka dito asawa di pasyente. Uwan, doktor, Celia tinagan na. Kumusta ti asawa, doktor? Mild stroke. Imbaga ta mild lang. At sakit na ti puso, doktor? Waling, kan kastamatan, hypertension. Apay, agpo-problema ka dito asawang? Orisan ko mga rumping nga problema, doktor, kat problemain na. Problematic. Mas stress. Orisan ko mga rumping, doktor, kami stress, pa-stress. Ori ba sila ba nagpataklan na? Wala, natakas na ugali. Alis to nga, agwarat niya panunot na. Awampay kat panunutan nan, pagproblemaan nan. Hampay ka nagbaling nga problema ng problema nan. Adakas tango galit ti tao. Kayong sa mali, Albert, adamad lang ni pasyente, iti mang tulog ti bagina. Iris atak, ti agas para kang kuana.
Iso ti patumarte kang kuana. Agpaut ka dito ospital, doktor. Babali mo nga ruwar. Nangruna kat ni. Isot agpursige nga rumarin. Dito reseta. Sugitangin nyo. Kaya mabali mo nga ruwar. Itamit langal daw. Kailangan makisalita rin na counter. Numanot bayadan nyo. Ginatang ko mo nati agas manong name ito isot ko nati doktor kalpasan na kadsubari kakitayan na. Nagbayag ka na ba nga italang umay ka? Nakagatang ako ti agas mo. Nasabat ko kami ni doktor. Nagsalita nga eh. Tumarem. Dati ito yung danom. Ano na ito nga agas? Kahit paraking ka. Nagyamang gatamay stroke lang. Kaya naitaray da ka nga dagos dito yung hospital. Nagyamang ka kanina na sintang. Isot dagos ngayon mawag na ambulansya. Kaya ito nangarayat kang ka. Pinasidan na ka pa yan, pinaipayan kang dadong mo pa yung naramid da. Alam mo naman. Kung natin doktor nga mabaling ka ng rumwar, kabaylam lagi din. Amam ka ninuan na kung natin doktor, mas stress ka. Kung nakarot kayo ka, nga dayo pa nga baling nga problema mo, natagsad ah. Sampay na pasamak, pagbalin mo nga napasamak. Agasam, no labsak tagsaw. Kabay-bayad mo lang ti bill. Yung panunutin manin. No, sa din nun tumanin pangalaang pagbayad mo ti another bill iti umay nga bulan. Kahit makabulan nga pang panunutin, dito nagdesk sa panunutin, agkupit ti barukong mo ang agsakit ta ulom. Nakasimsimple la, ang selya. Ano ko teramidek? Kat sa mga pampanunutan na ano, adayo pa ka mapasamak. Maada maitulong ka kaya pampanunutan. Kung naman natagat, dan tumanin. Hangaan na kam nga, baybayan niya po Diyos. Alpas. Tako nakarod nga, ano yaman ti problema, italakta kami ganyan po Diyos. Ba't ngamin pa nagtalek mo kong kuwana? Bakbaklayam, bukbukudam. Kasta ti adda ti panunot mo. Bukbukudam. Ngasla si kalaeng. Sige. Panunuto nga na yung bagbaga. Ruamam. Nuanyaman. Ito sumken kan ka. Nga problema. Iwagsak mo ang dagos. Itad mo kinapod Diyos. Tayo sa problema. Ang nagproblema na po Diyos ka. Ta aming problema, masolusyonan na. Dimteng ti Domingo manong nami nasdaho kaming agama. Ne, papanan ni nanang yo? Mapamakitsanda? Nakitsanda di kalmanin tang. Papanan nangarot ka nga agrubat. Kada tayo dito agrubat. Kaya man ngayon papanangatan ni nanang yo. Kada makin nyo hindi kayo ni nanang. Nanang, papanan niya ka no? Sumurtak ka na kayo. Tapay. Saka ka di mapan sumuknalita. Nagkataman na. Siya ngarotin mo na nga nagrubuatan. Alagrubot kayo. Wala taong problema tayo. Tadamot jeep ng pagluganan tayo. Serbi ko mata jeep ni tatang yo. Sa pagluganan tayo. Kahit indon malpas ti misa. Hanggang di nga napimpinas no adamot jeep ng pagluganan tayo. Tantay paspasya. Naku man katawa si Galbert. Kasi ko makalayon na.
Amo nga mingat pagbalin ba't amin nga kukam ti aldaw. Di ba dati Domingo kita adot trabaho ko namno ko. Naawisin na ka. Trabaho dito. Oh, naglakad may baga nga. Inte bimisa, kalpasan na inte agjujurid. Unang peso tang. Abay. Nabay gamin nga santang rimuar. Una ta. Nadda pa panan tayo. Hango umaninanang yun. Ano sarbi na adarag sakta nga oras nga nagpipiknik. Nukas pagarigan ta papanan tayo. Out of town tayo. No, awamat ninanang yun. Kaya Diyos sa nang sumurt kayo nakuhan. Kawan sungar ti bagbagak ka na kayo. Hindi ka natin makimisa. Ura kita sa papailang. Agkatang tayo tibalon tayo tagpiknik. Mangantay di bahay. Tatang, nanang, alis naman lang iremedyo. Nakaragragsak di kita anak ko manong. Takalpasan nga rod ti misa. Nagkukuyok kami nga ng saganan. O niya di kita balunan mi. At na panggimatang ti kastoy. Kalpasan na. Napang kami iti may isang beach resort. Inokuparman iti may isang open cottage. Kasto ko na interagsak di kita anak mi manong naming at tatarang mapan iti may ibang digusdan. Ini kita hayag ta asawa. O makitam. Saan ka din nakapintas tirik na mita? O, nakalawlawag tarupam. Saan ka nga nakarupangat? Saan ka mirmir doon? Alam, isang ka nakapimpinas na tayo asawa ka no, miso. Ala, smile. Di ka man? O, makitam. Di mo malagip, idi balasang kapay kin baruak. Malagip ko Idi ito nga ng beach resort. Daan da ito yun. Ngim sikat pa ilang. Imun unang nga ng beach resort da ito nga ili. O may tarito idi, di ba? Ay, aking kinamatan ta. Nga makamatan ka arakopen ka. Nung makamatan ka, agkang ka, loko. Yung malagip na dito nga naaramid ni Laila. Hunyag besang niya. Rambi idi. Inawis na. Nag-night swimming ta. Dito nga nararamid ni Laila. Ang kumalipatan iti bye-bye. Kalpasan ti duwa, bulan, sanak mo na matat nganin. Yapay nga ron. Insang tat ko na di balayo. Mr. Driver, jeepney driver ka idin. Aging ga ito, jeepney driver ka pailang. Kaya na nga ron, kisutintin ni Apo Diyos sa pagsapula. Matayak to nga may isang jeepney driver. Ano tayo mo, may isang jeepney driver lang, mapag-graduar na inaw ng anak ta. Iti college, tumulong tumat ni Laila. Matulungan na ti ading na. Ni ading na, tulungan ng tumat ni Bunso. Oh, taorin no saan nga kompleto nga siyak amin. Kunadan to, may isang jeepney driver. Napag-graduar na amin ti college, ti kitalong anak na. Siyempre, naawan tulong ni Mrs. hanga kinaya ni driver. Wala. Plain housewife lang ti asawa ni Mr. Driver. Napagbasa ti kitalong anak na. Apo, naglaing dan. Kunada. Gabuti pa nagpimpinatag da. Gabuti pa nagtinulong da. No, dito'y idi, inaramid da ni Laila. Mabaling nga di nga garamid da. Iti inaudi. Kanag ko. Napag kitil ka. Mabaling ka, di ba yung harudmet? Gawit. Ngayon ka sila mapasad di watirig nata, di ba? Padasi mamatig pa. Ang tupis, tumaray ka, takamating ka. Loko ka, ditatantukat katawan di kita anak ta. Man, ore balasag ni Laila nga inaunang anak ta nga bumarumot ti inaw. May aking tinga kita mabaling pa lang. Sigurado ko, uy, lalalala, takamating ka. Aramidan ti kasi di aramidan ti di. Lalalalan. No, nung tinungpal na ko na, apo ko nakasiksik ti asawa ko na ba? Kamatan na nga rad, Albert, kamatan na. Uy, numaya ko.
Siyempre, naragsak kami kat saan lang anak na kami nga asawa, tinaragsak, no dikit pa, dikit anak mi. Tanabayag mo tin manon nimi, nga kinadenden nada, inada nga kang kanayo nga nakamisuot, agmurmuryo, agtanta na butob, agungungan. Nga manipod ka di manong, nga amunan nga awaten ti kinapudno. Ngano, sumkin kang kuhanan ti pa nagproblema ket ang problema dita. Ada ni Apo Diyos. Ang nakamaybayan na Apo Diyos. Basta rami lang ti obligasyon ka as ina ken asawa. Trabaho ak, tulong ak ti asawa. Kas diyan tinagbali nga prinsipyo ni Celia Manong. Iso nga saan nga naulit pa hindi ti pa naka-mild stroke na. Saan kami nga makangkangig kadagiti sa usaw nga pa nagmurmuryot na. Saan nga agtanta na butob, ano sumangpetak diti balay, manon nemi nga nagapo nagpasada, sumabat iso na manon nemi nga nakais-isem. Amang kumusta kaniya? Mga sinapo Diyos, iyad adayo nagtidisgrasya. Hamon, saan lang nga di disgrasya ini? No saan ka nagsardeng? Ket nakam kumatid yung party wheelchair. For 10-wheeler truck nga nangipurwak ko makada kami didaras. Ano di kita sumasarong pa yung disgrasya? Pagamom ta masangwanag ada madisgrasya. Uno saan apaglabas ko malabsak ada disgrasya. Kaya tang sawan akang kanayon nak isalsalakan ni Apo Diyos. Nagbalinak na siya at nga driver ngano at dari kita aglugan kanya kargok ti biagda. So itultuloy ko ti kinatahanan ko agmaneho. Tap nilikas takit adayo kada kami ti disgrasya. Adayo kanyak ti disgrasya. Ngam ko na dawet Albert nga ore ka sunod kinatanang mo no saan nga natanang di kasabat mo no sumurnukin ka. Disgrasya lata. Gusto ta ko na. Abos ta saan nga natanang di kasabat mo, kin sumasarunukin ka sa saan ka pa yung natanang, di adada. Teka na karo din. No talaga malisyam ti disgrasya, malisyam. Kat sabi ko tati panaggaman manehok, may isang jeepney driver, santo ko pasama kanyak ti disgrasya. No mampasamak to man, santo ko mga grabe. Manipod idin, manon nemi saan nga agmunumuryot ti asawa, kiso anaham kanta nagproblema, no kasta nga sumangpetak, kasta matende kiti anak mi, manon nemi, ket iti pasnek da nga nagbasa, nga tumultulong damat no kasta nga samer. Iti pa nagtinulong mi iti asawak manon. Ti jeep, nga paspasadak manipod idi. Aging kakarak ito'y. Ket arig na, iso, iti nang pabasa ka nagditanlungan na kami. No, pa'y tagdama, manon nemi, nakagarahen ti jeep. Gawat na dito lugar mi, manon nemi, di kititaanan nga jeep, wagan ano ka manuno, mayat ka manuno saan, adalintagan, nga may paritan nga mausar. No, may payasambat nga nasok. Katuwan ko naklataman ta na. Nagbayalinan manon nemi, nga pakalaglagipak dahil nga jeep nga pangpasada adamaten sa baling alugan mi manong adamaten ban ngos usarami nga sang kapamilya no kasta nga income out of town kanadamaten bukod nga lugan di kita anak mi manong nemi kalpasan nga nagpamilya nagasawa da malaksit itiban nga pangpamilya manong nemi adamat kotse nga paglugulunganan mi ti asawak no kasta nga da kami ti mapanag-date. Awan ti kabalay mi kadagiti anak mi manong dududwa kam lagi ti asawak. Tako anak nga roden, no makalagip kami, adamat di lukad mi nga jeep, agwan no jeep. Di kotse, ingkam sarungkaran di kita anak mi, ingkam sarungkaran di kita apukon. Ingkam duwang agpiknik ngag-date manon nemi. No, makalagip kami. Ngayon ka nanti amin manong. Di Domingo, na sumuksok na kami, iti balay ti Diyos. Kayan kang kanayon latangad da ni Apo Diyos kada kami. Dadi may pulos maliwayan, di ang kararag.
iti tiyempo anaskin nga kararakan. Dahito nga rod, ti pagkasalita ak manong, kat thank you, iti laanos mo nga nangurnos, kalpasangin nakinsad ka dito Italiana. Thank you, iti laing mo nga nang ibasa nga ng tadbiyag, kat sabi ko tadamit na ibati na nga adal, ken pagsarming at tibiyag. Ti panagkararag, irawam tayo. Ta amin-amin, nga kasapulan tayo, kidawen tayo kini Apo Diyos, kadipay na met nga ipay. Toy nga rodagyaman nga pagayam mo, Albert